Sa bawat umaga ay isang pag-asa sa ating buhay. Kabayan, araw-araw ka bang nagtatanong kung paano tayo umasenso sa buhay? Pwes, sa umagang ito mga kabayan ay magbibigay po ako ng 3 steps para tayo ay umunlad sa ating buhay. Hi everyone, ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon, Safety by Practitioner dito sa KSA. At ako ay isa ring small YouTubers at isa rin akong nagpa-practice ng entrepreneur. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel kabayan, please don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Kaya't kabayan, ito na yung 3 tips para ikaw ay umasenso sa iyong buhay. Pag-uusapan na natin now na. Gaya ng sinabi ko mga kabayan, 3 tips ang ibibigay ko sa ating lahat upang tayo ay umasenso sa buhay. Kaya ito na ang unang-unang tips. Ano yung unang-unang pinaka-tips natin para umasenso sa ating buhay? Kabayan, unang-una ay ang concept. Ano ba ang konsepto natin sa pagyaman at konsepto sa pera? Kung mali ang concept mo, diyan sigurado hindi aasenso ang buhay mo. Kaya unang-una sa lahat ay alam mo kung ano ang konsepto. Ang konsepto na sinasabi ay kung ano ang pananaw mo sa mga mayayaman at kung ano sa tingin mo ang pera. Ito na kabayan, dapat ang pananaw natin sa mga mayayaman, sila ay mga taong matulungin at mapagbigay at maunawain sa mga kapwa mahihirap. Yan, kapag pinasok mo yan sa iyong isip, tiyak yayaman ka. Huwag mong i-define yung mga mayayaman dito sa negative side na sila ay abusado, sila ay nagkakaroon ng graft and corruption at hindi sila mabuting tao. Kapag yan ang pinasok mo sa iyong isipan, sigurado hindi ka yayaman kasi magiging negative yung impact sa'yo. So yan ang unang-unang konsepto na dapat ipasok mo sa isipan mo para ikaw ay yumaman. Pangalawa kabayan, titignan natin yung anggulo dito na ano ba yung pananaw mo sa pera. Ang pera, okay, naunawaan natin na hindi yan dapat mahalin. Pero yan dapat pahalagahan. Dahil ang pera, ito yung tools na umiikot ngayon dito sa mundo na kung nagutom ka, kung may gusto kang bilhin, wala kang tirahan, o di kaya lahat ng basic needs, food, shelter, clothing, education, kung wala ka niyan, hindi mo madaling ma-acquire maliban na lamang kung may mag-donate sa'yo at kung may magbigay. Kaya kailangan pahalagahan mo ang pera. Ito ang unang-unang konsepto na dapat nating gawin. Sa paanong paraan or in what way? Maybe yan siguro ang tatanungin ninyo sa akin. Kabayan, sa papaanong paraan kung papaano natin gawin ito, kung ano ang konsepto natin sa pagyaman at kung ano ang konsepto natin sa pera ay ganito. Of course, sa pagkakaroon ng konsepto, pagkakaroon ng daily lives sa ating buhay, unang-una sa lahat, hindi natin kinakalimutan yung relasyon natin sa Diyos. Siyempre, hindi naman darating yung mga wisdom na yan kung hindi ka maka-Diyos. Siyempre, alam natin na nilikha tayo. Yung strong faith and relationship to the Lord, doon nag-uumpisa ang ating knowledge and wisdom para ma-obtain natin ang konseptong yan. Kaya yan na po, in what way ay yan po. Pangalawang konsepto para ikaw ay yumaman, syempre kinakailangan mo una, mag-invest. Pangalawa, mag-business. At pangatlo, mag-ipon. Kailangan malaman mo yan. Dahil tayo, 24 hours lang tayo, pare-pareho tayo ng tao. Kung lagi ka lamang workers, kung lagi ka lamang empleyado, syempre yung sahod mo kahit mag-overtime ka pa ng 16 hours, ang sahod mo hanggang 16 hours lang. Hindi na yan tataas. Maliban na lang kung ikaw ay ma-promote, tataas pero nakapix pa rin yung sahod mo. Ang tanong, magiging milyonaryo ka ba o yayaman ka? Siguro kapag 200,000 yung sahod mo, magiging milyonaryo ka. Pero ang tanong, hanggat kailan pa? Syempre matagal. Kaya ito ang pangalawang konsepto kabayan. Kinakailangan, nasabi ko na, mag-invest ka, magnegosyo ka,
at mag-ipon ka. Yan kabayan ang pangalawang konsepto, maliwanag po sa ating lahat. Kaya kung ikaw ay isang OFW, panuorin mo to hanggang wakas dahil ito ay makakatulong sa iyo kabayan. Dahil napaka-importante po. Ito na, habang tayo ay nagtratrabaho dito sa Saudi, ito na yung illustration ng sinasabi ko. Yung sahod natin, wag natin uubusin. Kinakailangan mag-invest tayo habang nandito pa tayo na nagtratrabaho. Kahit nandiyan ka pa sa Pilipinas. Habang nagtratrabaho ka pa lang, mag-invest ka na. Habang nandito ka pa lamang sa Saudi, kailangan magnegosyo ka na. Hindi totoo yung nasa ka lang magnegosyo pag nasa Pilipinas ka. Kahit nandito ka sa Saudi, isipin mo lang na nasa loob ka ng isang kwarto, hindi kaya school na room na nagbibigay ka lang ng utos sa iyong mga tao, sa iyong negosyo. Ayan, makakapagnegosyo ka kasi sila naman yung gagalaw, hindi naman ikaw kabayan. Kaya mainam po yan na gawin natin. At sa investment, ito sa investment optional na ito kabayan. Kung gusto mong mag-invest, marami naman pong mutual fund dyan, UITF yan. Kung hindi mo pa ginagamit ang iyong pera, kung sa pag-uwi mo palang magamit yan, gawin mo yan dahil mabuti yan. At sa akin naman, dahil ito yung ginagawa ko, kung ano yung mga nakikita kong passive income na nasa Pilipinas, doon ako nag-i-invest kasi madali. Kapag kumita sila, kumita na rin ako. So optional yon, para sa akin lamang yon. Kung susundin mo yon, nasa sa iyo na kabayan. So yan ang ginagawa ko. At nag-iipon din ako ng pera. Kapag sinabi kong wala na akong pera, wala na talaga. Gumagawa ako ng paraan para natutupad ko ang mga bagay na ito. Kaya napaka-importante yan kabayan, na malaman natin para tayo ay umasenso. Ano bang target mo sa buhay? Ang maging milyonaryo? Marami naging self-made millionaire na tao. Ano bang buhay nila noon? Sila ay napakahirap talaga. Mahirap na mahirap ang kanilang buhay. Pero sila ay nagtagumpay gamit ang mga tools na ito. At ito na yung panghuli, pangatlo kabayan. Kinakailangan alam natin yung scalability. Ano bang ibig sabihin ng scalability? Siyempre, ang scalability ay yang marunong kang gumawa ng system ng iyong negosyo. Pag marunong kang gumawa ng system sa iyong negosyo, magagawa mo yan. Ngayon ang tanong, paano yan Bernard? Tatanong nyo siguro. Ito yung tips para ma-scale natin yung ating negosyo. Kagaya ko, meron akong negosyo. Pero gaya ng sinasabi ko, privacy of communication na lang yon. Sa akin na lang yon. Privacy of communication. Hindi ko na rin ibubulat-lat pero 100% na mayroon akong negosyo at passive income sa Pilipinas. Kaya ito na kabayan, kinakailangan mo magkaroon ng identification. Pangalawa, clarification at action para ma-scale mo ang iyong negosyo. Ngayon, kung existing na yung negosyo mo, pwede mong i-apply ito. At kahit hindi pa existing, pwede mong i-advance na gawin ito. Pag sinabi nating identification, kung may existing ka ng negosyo, example, mababang negosyo lang ang sasabihin ko, karinderya lang yung negosyo mo, kung sa tingin mo ay mayroon ka pang i-improve, i-scale mo yon, i-identify mo kung ano pa yung mabigay mo na improvement sa yung negosyong karinderya. Ano ito? Halimbawa, kung ano pa yung mas masarap na luto na maihahain mo sa mga tao. Ano pa yung mas malinis na gawin mo sa iyong sari-sari store para dumami ang bumili sa'yo. Di ho ba? Yan ang scalability. Pag na-identify mo yan, kailangan magkaroon ka ng clarification. Clarified ba talaga ito? Sa lugar na ito, applicable ba? Halimbawa, nasa city ka. Kung sa tingin mo applicable talaga yan, gawin mo. Di ho ba? At ang panghuli na dito ay yung action. Kinakailangan mo i-action yung mga ginawa mo kasi nag-scale ka, nag-scalability ka sa iyong negosyo. At anong mangyayari niyan pagka naayos mo? Siyempre mag-i-expand yung negosyo mo. Kaya ito yung tatlo in conclusion mga kabayan. Para umangat ang iyong buhay ay kinakailangan mong malaman at gawin ito. Una, ano ang konsepto mo sa mayayaman at ano ang tingin mo sa pera? Pangalawa ay kinakailangan mong mag-invest, kinakailangan mong mag-business at kinakailangan mong mag-ipon. At pangatlo ay kinakailangan mong marunong kang mag-scale ng iyong business.
Yan ang mga tatlong i-share ko sa umagang ito na napaka-importante sa ating buhay. Mga kabayan, alam naman natin ng ating buhay, pare-pareho tayong may 24 hours. Maski ano pang gawin natin na pagsisikap, maski ikaw pang pinakamagaling na tao sa iyong trabaho, pag isa kang empleyado, mananatili lamang na fix ang iyong sahod. Kaya nga, sana ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyo. Sana ay makapagbigay inspirasyon sa inyo upang tayo ay lumabas sa ating comfort zone. Nahirap na nandito lamang tayo sa ating comfort zone, nakabakod dyan. Kinakailangan nating lumabas at mag-excel, maghanap pa ng iba dahil ang tao kinakailangan ng maraming multiple income o di kaya side hustle upang marating nating lahat ang ating mga pangarap. At hanggang dito lamang ang aking vlog na ito. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo. Practical tips ang kailangan mo upang umasenso ang iyong buhay at yan ang hatid ko sa inyo. Ako po ang nagsasabing sa inyong God bless you po.